Magandang araw. Welcome back sa channel na ito. Pero kung bago ka pa lang, ay click mo na ang subscribe at ang notification bell para updated ka sa mga bagong video. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol sa mga manghuhula. Sa tuwing may pangyayari na gumugulantang sa bansa, gaya ng pagputok ng bulkan, tsunami, malakas na bagyo, malawakang pagbaha, giyera, sunog, at pagkamatay ng sikat na tao, ay may iba't ibang reaksyon ang mga tao. Nagiging usap-usapan ang mga hula tungkol sa mga kaganapan na ito. Ang mga manghuhula naman ay agad lumilitaw at sinasabing nahulaan na nila ang mga pangyayari bago pa ito maganap. Ang panghuhula ay isinasagawa sa loob ng libu-libong taon na. Naging bahagi na ito ng pamumuhay at kultura sa bawat henerasyon. May mga katibayan na ang panghuhula ay isinasagawa sa mga sinaunang sibilisasyon gaya ng China, Egypt, at Babylonia. Ang mga tao ay naghahangad na malaman kung ano ang hinaharap. Sino ba naman ang hindi nais na masulyapan ang kapalaran? Kung ang patutunguhan ba ay kapahamakan o kasaganahan? Iba-iba ang gamit na pamamaraan ng mga manghuhula. Ilan sa mga ito ay ang pagbibigay kahulugan sa galaw ng mga bituin, araw, at buwan. Gayon din ang paggamit ng numero, tarot card, ulang kristal, at pagbibigay kahulugan sa mga panaginip. Totoo ba ang mga manghuhula? Walang sino man ang nakahula bago maganap ang pag-atake sa Amerika noong September 11, 2001. Maging ang nangyaring tsunami sa Japan noong 2011. At ang epidemya ng COVID sa kasalukuyan. Karamihan sa mga manghuhula ay pawang pangkalahatan ang sinasabi. Ang kanilang mga hula ay pwede naman talagang mangyari gaya ng mga kalamidad at pagkamatay ng mga tao. Kung ang isang tao ay magpapahula sa dalawang manghuhula na parehas gumagamit ng tarot card, ay dapat tugma ang kanilang sasabihin. Subalit madalas ay hindi naman. Ang sinasabi ng mga manghuhula ay posibilidad lamang na mangyari, na kahit sino ay pwedeng magsabi. Kung epektibo ang isang paraan ng panghuhula, ay bakit kailangang gamitin ang ibang pamamaraan? Bakit hindi manatili sa isang paraan ng panghuhula na napatunayan na sa halip na gamitin ang iba? Si Nostradamus ay marahil ang pinakasikat na manghuhula. Sinasabing nahulaan nito ang pagpatay kay dating US President John F. Kennedy, pagsalpok ng eroplano sa World Trade Center. Gayunman, kung susuriin ang mga hula ni Nostradamus, ay pawang pangkalahatan ito tulad ng mga sakuna at hidwaan ang madalas naman talagang mangyari habang tumatagal. Marami sa mga naniniwala kay Nostradamus ay pilit na pinagtatagpi ang mga detalye upang lumabas na nahulaan nga nito ang mga pangyayari. Kung totoo ang manghuhula, ay matagal nang nasagot ang pangunahing tanong sa pilosopiya. Ito ay tungkol sa kalayaang magdesisyon at determinismo. Maraming tao ang naniniwala na ang kapalaran ay base sa sariling desisyon sa buhay. Kung totoo ang mga manghuhula,
ay ibig sabihin nito ay walang kalayaan ang tao na magdesisyon. Dahil ang kapalaran ng tao ay alam na bago pa man tayo isilang. Kung nalalaman nga ang hinaharap, ay patunay lamang ito na walang sino man ang may hawak sa kanyang kapalaran. Ngunit ang katotohanan, walang sino man ang nakakaalam sa hinaharap. Ang kapalaran ng tao ay isang misteryo. Ang Diyos lamang ang nakakaalam sa kapalaran ng tao at mundo. Ito ang wika ng sikat na Christian pastor na si Rick Warren. This. None of us know the future. We don't know what's going to happen tomorrow, much less next year or next month or even this coming week. You know, just months ago, no one could have imagined how different our lives and our world would be with this pandemic. Now, to be a human being is to live your entire life not knowing the future. The future is unknown, the future is uncertain, and the future is unpredictable. Now, of course, God warns us about this many, many times in His Word, the Bible. For instance, in Ecclesiastes 8:7, it says, "No one knows what will happen in the future, and there is no one who can tell us." The only one who knows the future is God. That's because He's above and outside of time. He's timeless. God can see both the past and the future at the same time, and only God can do that. So I would encourage you to save your money and stop trying to figure it all out, where you buy ways to try to discover the future. You know, in fact, let me just warn you. Every fortune teller, every psychic, every horoscope, and every other attempt to know the future in advance is fake. It's fake. God says they're all phony. None of them can predict. Hanggang dito na lamang ang kwento na ito. Sana ay may bagong aral kayong natutunan. Samahan niyo ako muli sa mga susunod pang kwento. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay huwag kalimutang bigyan ng like at i-share. Maraming salamat.